Naka-action kay bantang niya na pagkahapon si Raymark Bales Baliano ang sa tuyang tablet winner ka nakaaging ngatong episode. Oh, Raymark. Hapon, Raymark. Marinapon man po. Uy, Sus! May ng busis mo, kura ko ng busis ka niyo. Nasa irarom kang daga, nag-e-eco partner. Para na pagkahapon. kabusis mo si Yao duman sa Transformer, si ito? Oo. Si Siya. Megatron. Si maray na hapon giraray Raymark. Raymark. Yes po. Marinapon man po. Ato na. Oh, taga sa ka Raymark tabi. Taga-Buhatan po, Santo Domingo. Buhatan Santo Domingo. Pirang taong ka na Raymark? 20 po. May 20. bata na? Ay wala. Bakit? Strict si Mami Charot. Strict. Hali kami last time sa buhatan. At igo kaming pigtabangan duman na legal Natay na po partner. pala niya nabuhatan. Ano, gulpi ang nagbubuhat niyan? Yung kwento po dati. Sige. Sige. Ayan, yan. Ano, Makikinig kami. Magkakwento Sige. talaga, no? Okay. Makikinig kami. Makikinig kami. Kasi according sa Mag-start ka mga sa, kay itong inot na panahon. Sige, pabiluhan na po. Sige, sige, Okay. partner. Nata according naging sa buhatan. mga sa mga storya po, noon daw ang way para i-value yung yung arong is Bayanihan. bayanihan po. Buhat. Kaya ayun, tigubuhat kaya from the word buhat kinuha yung buhatan yung So, ibig sabihin, ang mga harong dyan sa Indo, Tigal kahit sa. yung panahon, itigaral sa. From one place to another. siguro po. May nadangog ako, Ano partner. na, partner? Nabako man talaga sa mga harong ang pigbubuhat dyan. Ang kadaklanda dyan na pigbubuhat, barubanyerang kuwaw. Yes po. Onali mo? Mas kumbinsido siya sa istorya ko, partner. Paborito ko yan na partner na kwaw. baka man arong. So, dakol na kwaw dyan. Yes po. Kaya nga isin ng Kuwaw Festival. Opo, tama. Sabi ko. So, nagtutubod ka kay partner. Yes po. So, pwede mo itong idugtog sa istorya mo sa mga masunod mong istoryahan. Habang may purpasan na partner na mga arong. May so laog mga na nagsunod, kwaw. may mga darama na banyera, buhatan. Kwaw. Sige. Ngunyan, saan ka nagkaklase? Sa Bicol University po. Digdi sa bio. So, ibig sabihin, Yes, po. everyday, kaitong day paning pandemic, nagpasiring ka, nagbiyahe ka talaga. Ay no po. Nag-start po yung klase mi. Hindi man po kami Digdi ka na. face to face na no. Online na po talaga. Online. O, anong year ka na tabi? Second year po. Anong kurso? BS Automotive Technology po. Automotive. Automotive technology. So mga auto yan, mga makina. Opo. Pag may mga raot, makulikot ka. May nailing ako dyan na pigu-usul-usul ng practice tiyon mo daw ito, brother. Di, gusto mong bako man mekaniko, bako man. Automotive yan eh. Kasarabay Parang ban po araw ako. ka yan. So, ikaw ba ang tatara mo partner, minikaniko ni Monico ang Minikaniko ni Remark. Uni na. abo mong dugtungan. Remark! Resibyon mo ang regalo ni Congressman Saldico na tablet. Ayan, brand new yan, regalo sa imo. Magagamit mo yan sa Congratulations. pagkalikot ng mga Thank you makina. po. Ayun. Magagamit Puti. mo yan sa pagkalikot ng mga makina. Okay na sa imong puti, Remark. Okay lang po. Okay. Remark palan. Igo kaming itom, pero kung gusto mo puti. Anong trabaho ni Papa mo sa kani mama mo? Si Papa po, construction worker, si Mama, housewife. Very good. So, auto daan ni Nico Raot ang driver. Muna ta sa driver. Baka may pwede siyang magibo. Kaya mo daw gibo tauan ning driver. medyo kon an Raot daaso payo kan driver. Difficile ito. Ang iya po takiniko kung totoo na ang mga driver sweet lover. Pwede. Pwede. Nagda-drive ka din. Motor lang po. Motor lang. Pero yung coach, hindi pa. Kulang daaso tornilyo kang driver. Ayun. Paano mo ito? Ano ang Remedyo. ang pag troubleshoot mo kayan? Pag kulang ang tornilyo kang driver. Magbakal na lang. Magbakal na babakal ang tornilyo. O anong mensahe mo, Remark, kay Congressman Saldico sa pamasko niya, pang pa-New Year niya sa imong tablet? Congressman Saldico, thank you po sa tablet. Dako lang po ining tabang sa kuya, kaya dako lamang po ang sa kuyang pasasalamat sa imo. And then po sa Ako Bicol, tabang ora mismo. Tubod ka Ayan. na ang Ako Bicol katabang nakasurog pa. Yes po. Okay! Congratulations! Gamiton mo ang tablet na yan sa imong pagklase hanggang ika makapagtapos as in maging Automotive mechanic. Alright. Sige, partner. Uyan naman ang satuyang maswerteng tablet winner ngunya na pagkaldaw siya si Jezebel Velasco. Congratulations, Jezebel Velasco. Velasco. Basa. Ang sa iyang mensahe, uya.
Marahay na hapon po sa Gabos at kay Congressman Sir Saldico. Marahay na hapon po sa inyo, sir. Ako pala si Jezebel Velasco na naka-star po sa San Antonio, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Ako po ay grade 12 student, ngunit first year college this school year po. Nag-aagad po ako kitabang sa indong programa na dawa puro paano matawan nyo man po ako kitablet para sa pag-aadal ko po. Mapagal po kaya kapag online class. Kadakol po ang problema, lalong-lalo na warang magagamit na cellphone na pang-online class. Dawa paano makatabang man lang ako sa magurang ko na pareho wara trabaho. Mapagal po kaya ang buhay nga na, lalo na may pandemic pa. Hoping na matawan nyo man po ako kitablet para sa pag-aadal ko po. Kadakol po kaya ang pagsubok ko niyan na agihan mi. Hoping na mapansin nyo man ang sa kuyang komento. Aram ko kadakol ang natatabangan nyo. Sana usad ako dito. Ayan. Congratulations, Jezebel Velasco. O, may makontak sa imo, Jezebel, kung paano mo maklaim. Ayan, congratulations! Siyempre, alaton mo may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim. Ayan, partner mo niya na paghapon, mapili na kita kan sa tuyang maswerteng cash winner! Yan, garapon, pasok! Ula, Kasi niya, cash. ang sunod, bagas. Yes. Sana, papangadyi ko na ang manggana kan bagasura ran ni sana. Ito, sa kas. Numero. Taga sa daw ini. 0907 0907 0204 204 4073. 4073. Taga Kamalig, si Maria Cecilia Bade. Bade. Alright. Maria Cecilia Bade, kung ikatabi nagdadangog. Yan, nagre-ring na. Ayan, simbagot mo Ang sa imong number ni telepono. Maria Cecilia Bade. Yan. Taga Kamalig. Kamalig, Albay. Oy, birthday ko niyan kan sa kuyang Karotarian, si Rotarian Chic Clemente. Happy birthday. Sige, birthday. Maray na hapon. Ayo po. Maria Opo. Cecilia Bade. Opo. Taga Kamalig, Albay. Sain ka dyan sa Kamalig? Sa Bungabong po. Bungabong. Bungabong. Nanay, ano po ang sa imong pigigibungon niyan? Ay wala po. Gapaturong bungakos ko. Piranakes mo. Isa man lang po. Isa man lang. Si Saya nagibo kaya, nakes mo. Siyempre sa mister niya. Anong pangaran ni mister niya? Reynan. Si Reynan. Hain Renan. si Reynan ngunyan. Din nga na si Renan. Oo. Nasa Palayan. Nasa Palayan. Nasa Palayan, naghahanap siya ng mga ibong maya o ano? Nagtatarok. Ang magtanim ay di biro. Cecilia, matibay magtarok si Renan? Amo po. Amol. Siya nga ni partner. Natarok ka na. Natarok ka na. Ayan. Nanay Cecilia Tabi, ano ang sa imong hanap buhay bilang ikang agom ni Reynan? Dili lang po sa balay. Gabantay nung akos ko. Sa balay, gabantay, apat na taon kinakos. Maria Cecilia Bade, Merry Christmas, Advance Happy New Year. May regalo sa imo ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico. Ayo regalo sa imong 1,000 pesos. Yan, 1,000 pesos, Maria Cecilia. Nay! Maraming salamat po. Sa imo gagamiton ining 1,000. Idagdag ko po doon sa magbe-birthday kasi yung anak ko. Kailan? Kailan yan? January 4 po. Partner. January 4. Remember, Aha. pandagdag sa birthday ka nakin niya sa January 4. Pandagdag. So dapat, bago mag-pit sa 4, yaw na. Pera na ang natipon mo dyan, 89,000. Sanggatos, Wala pa nga 1,000 na sa nang kaipuan mo para maging 90,000. Ing grande. Renan Maria Cecilia. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico sa Kaasa Ako Bicol? Tamay maaga siyang pamasko. Maraming salamat po. Malaki talagang tulong to sa amin ngayon, lalo na wala kaming trabaho. Sana marami pa pong matulungan si Congressman Saldico po. Ayan. Naniniwala ka na ngayon na talagang ang Ako Bicol Party List ay katabang na kasurog pa.
Opo, naniniwala na ako. Mabuhay Ayan. ang Ako Bicol. Maraming salamat po, Nanay Cecilia. May maapod tabi sa imong staff kan Action Call Center kan Ako Bicol para tabi maaraman mo kung paano mo tabi maklaiman sa imong ginanahan. Opo. Na 1,000 pesos. Congratulations. Opo, salamat. Salamat. Bye-bye, Bye-bye. Maria Cecilia. Ayan, partner. Halukayin natin, partner. Naniniwala siya na talagang ang Ako Bicol at si Congressman Saldi ay matulungin. O, nahulog. May nag-ulsit. Piniti ko, partner, nahulog. O, baka kayo itong maswerte, partner? Kalukagunta. Yun ay nang nahulog. Okay. Puro tuntay nang nahulog. Numero. Oy, sabi ko na. Ah. Ipinangadyi ko ng makakuha tagararan sana. Arani sana. Numero. 0906 0906 595 595 8050. 8050. Taga Buragwis. Oy! Legazpi City. Kaya ito luminukso ta nagpapansin, partner. Kijel Ramos. Alright, sige daw. Kijel Kijel. Ramos. Kan Buragwis. Maray na panuyer yan, Legazpi partner. City. Maray na hapon. Hello po. Kijel Ramos. Ikay ni? Opo. Taga sain ka? Ayan. Taga Baragwis po. Sain dyan sa Buragwis. Sa PBN po. PBN. TV5. Yan. Kijel. Aram mo na kung nata kami nag-upload sa imo. Sa Ako Bicol po ito. Yay! Ako Bicol, katabang na. Kasurog pa. Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldi ng gana kanin. Sarong sakong bagas. Bagas! Well, thank you. Ayan. Anong trabaho mo, Kijel? Anong trabaho mo? Nag-school pa po ako. Ilang taon ka pa lang? 21 po. May 21. boyfriend ka na, may boyfriend ka. Wala po. Naghahanap ka. Hindi po. Kala ko naghahanap ka. Kijel, para kay sa imo ini itataong bagas. Ano po? Para kay sa imo itatao kay mama buda kay papa mo. Alangan man sa kapitbahay. Oy, malay mo partner, malay mo nag-board Anong trabaho siya ni or papa mo ano. sa ni mama mo? Ay, si Papa po, tricycle driver. Si Mama po, wala. Ayan. So, gaano na makakatabang ini sa indong sarong sakong bagas mo niya na bagong taon? Sobra pong makakatulong. Ayan. Gari mo ugmahon si Okay, Kijel. Jel, ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico at saka sa Ako Bicol Party List? Sana po, marami pa po kayong matulungan. Yay! Yay! Okay! Okay. Sana din makatabang ini sa imo, Kijel. Okay, Kijel. Hazel po. Okay, Jel. Alright, Kijel. Alaton mo na lang, Kijel, ang apod sa imo, kan opisinang ini, tangarig makuha mo ining sarong sakong bagas. Alright. Sige po. Congratulations. Alright, congratulations.